Wow! Laki ng rabbit na to. Daming bayabas. Yay! Laki ng rabbit na to. Buntis din siya. Hello, baby girl. Are you okay, baby girl? Are you lost, baby girl? Oh, you're so cute. Oh, you're so cute, my dear. Ayan, ganda ng kulay niya, oh. Hello. Come here. Dito daw, hawak kang parang pusa. Tama ba? Ay. Ay. Sorry. Oh, I want to. Nice stress. Baka mas stress pa lalo. You're so cute. I love your color. She's pregnant. Malunggay. Hi, baby rabbit. Hi! Oh, kumakain sila ng malunggay. Bait ka. Bait ka ba talaga? Nabibili Lola. Nila ako eh. Kung nagpapakain na sa kanila. Ang cute eh. Buti nga ang galing mo. Parang pusa lang din paghahawakan. Kinain ng pusa yung iba eh. Ay, nangangain yung pusa? Kinain, akala mga daga. Ay. Yung natira, kinain din ng nanay. Naku. Biruin mo ha, 6 yan. Tapos ang anak yung dalawa, bali 19 sana. Oo. Ay, 11 na lang, nawala ang 8. So, yun. Ayun yung mga unang anak. Eh, una anak. Ang pinakauna, kinain din ng nanay. 4 na piraso. So, yun. Tapos, buntis ulit. Yan ngayon ho. Yun ang may mga maliit. Hindi ko alam kung tama ba yung hawak ko ng rabbit. Mukhang nasistress. Nasistress kayo? Ay, yung isa, yung sobrang puti. You're white as snow. Wow. You're a baby rabbit? Hey! Why are you holding me like this? Sleepy, sleepy. Oh, sleepyheads. May mga pangalan din sila. Si Amber. Hi, Amber! Ayan yung brown. Anong pangalan yan? Undefined. Ito yung mga lalaki. Anong lahi niya tong brown? Local New Zealand, kagaya nung Local New kagaya nung Zealand. mga babae doon. Ah, Ito kasi American Blue. mahal yung American Blue. 2 months nga lang yan, 1.5. Kung pag mag-age pa yan ng 4 months to 5 months, ano na, 3.5 lang. Oh, mahal nga Kaya ano. bumili na ako ng maaga pa. Itong may 3 kilos na. 3 kilo. Kaya pag ano, pwede ko na yung gawin din yun. Bonto no? Yan no. Makapal ang bagay yan, ito manipis. Pang thumbnail. Ay.
lang. 3 kilos na din to, no? Hindi pa. Ano sa bili ko si Amber. Watch 4 months. Pero parang mas mataba to. Behave na behave eh. Behave kayo? Ha? Kaya lang talaga. Salty ka. Ayan yan kasama. Wait lang. Yan, behave lang. Mimi. That was legitness. Yeah, it was. Ayun, sobrang ganda dito sa place. Mahangin po dito. Good for relaxation. Ang daming puno. Ay, wait, dito parang merong hinog. Ayun. Pahingi po. Hinog na siya. May nakuha akong 3 piraso. Hinog na din siya. So, let's try it. Mukbang. Masarap. Maasim. Pero rich in vitamin C kasi itong bayabas. Kaya bagay siya sa mga panahon ngayon na kailangan nating protektahan yung immune system na. Ayun guys, pauwi na dapat ako. Kaso, may bayabas ulit ako na nakita. Tapos malaki siya. Alam niyo naman na pag ako ay makahanap ng bayabas, walang makakaligtas sa akin. Yun, ang laki niya. Ito oh. Yay! Hindi yung bulaklak ah. Ito oh. Oh. Namiss ko tuloy umakyat ng bundok tapos bayabas lang yung kukunin. Nanguhala ko ng bayabas. Ang ganda dito, ang daming puno ng prutas. Yay! Sobrang dami ng bayabas. Sana sa bahay din namin may bayabas. Sa Bohol, mas maraming bayabas dun sa Marag. Masarap to kasi hinog. Daming bayabas. Yay! Itutour ko kayo ngayon sa iba't ibang klase ng bulaklak. Ang gaganda at ang kukulay talaga. Hope it will lighten up your day. And guys, may nakita akong isa sa mga paborito kong bulaklak. Wait. Aside from red rose. Wait, ala, sorry. Orchids. Wow. Ganda nung pagkabulaklak. Yay! So pretty. Ito din white. I'm not familiar with the names sa orchids, but ayun. Maganda siya. I mean, maganda ako. Joke. Hindi, maganda yung orchids. Yan
watching!